Dahan-dahan bigla. Ano, shout out ko. Madilim. Madilim guys. May sate. Yan. Ay, Mark, yan. May shoutout na. Emil, Talyo, shoutout. Pamigay ba yan? Aray ka, wala pa. Sa white channel, shoutout. Wangbu! Shoutout, Wangbu! Wangbu TV, shoutout. Morning, Mark Joe, Waray TV. Glory Creation, shoutout. Ay, andyan si Wangbu, guys. Pin natin si Wangbu. Kaya support natin si Wangbu, guys. Lower family yan. Puntaan nyo yung ano. Morning, Kuya Robin. Congrats, Kuya Robin. Kuha mo na yung ano mo. 5 kyaw. 5 kyaw. 5 kyaw. Kuha mo na. Wala akong malagyan eh. Ano si Chingkay sa ano, rambutan ba? Viewers around. I will Chevin and Beacher. Hello, morning. Yung channel po. Yung channel ba to? Give you moderator, my friend. Ano yung moderator ka na? Hello din sa iyo. Kumusta po? Viewers in the house, shout out. Guys, yung nakapin po si Wangbu TV, please naman po pasuyin naman. Char 46 Wangbu TV. Ganda lang po yan.
na ma'am. Guys. Wag na, wag na. Ate Mais. Ate Mais. Mais ate Mais. Mais eh. Hi, Jonathan. Yes. Hello po. Morning. So, viewers. Morning po. Morning mga kuray. Thank you for the creation. Morning po. Ay, boom. Will, shoutout. Mario. Umugdog. Shoutout sa'yo. Good morning. Glory Creation. Sipag talaga ng idol. Mark ko natin. Ay, thank you po. Kuya Wangbu, maraming salamat po. Morning po. Hi everyone. Hi Nanay Joleta Reyes. Sipag talaga. Parang ikaw lang din Mario. Boss Mario, parang ikaw lang din po. Masipag. Guys, supportahan natin yan si Boss Mario. Malig pa rin po yung kanyang channel. Boss Mario, dikitan mo yung nasa ano. Subscribe ka dyan kay Wangbu. Babalikan ka dyan. So word dyan, so word. Well, viewers, thank you so much. Ito may pipino na ito lang. Problema sa buhay. Eh, bili na kayo, oh, mais. Malasa to, guys. Sigurado ito, subok na to, matamis. Subukan nyo rin, matamis to. Subukan nyo din. Hi, boss. Bili na. Yung nakapin ano, Mario, dikitan mo yan. Subscribe mo ba? Kapin. Yan yung nakapin, yung ano, yung Wangbu TV official. Gitor. Gitor. 46 Wangbu TV official. Yan, dikitan mo yan. Hi Daniel po, son, shout out. Musta? Gusto Daniel? Okay. Yung nakapin. Subscribe mo yan. Siwanan mo lang ng ano, magbakas ka lang doon sa kanyang ano, sa kanyang mga video para balikan ka niyan. Bait yan. So word yan. So word family yan. Mga ganyan, dikitan mo na agad kasi para dumami yung subscriber mo. Nice man. Dalang din dito, 50 oh. 50 lahat. And viewers, thank you so much.
Will 7 Adventure, shout out. I appreciate you. Thank you so much for appreciate. Baka mamaya mag-announce na si Idol Japper Sniper sa next month challenge. Oy, good luck sa mga matatawag mamaya. Bahala na sila. Bahala na si Batman. Kung sino may sasali ni Japper. Deserve lahat ng mga sasali na idol. Oy, Aljon Ocampo, shoutout sa iyo. Kumusta? Kumusta, idol? Kumusta ka? Aking mahal. Sana'y nasa mabuti ka. Huwag mong ibigin o babaragin. Panaginip ko'y laging ikaw. Naka-live din si Kuya Sani. Salamat, Aljon. Thank you so much sa iyong support sa atin. YouTube. Pasensya ka na kung hindi ako nakakapunta. Ibahal natin mais pa nga. Babawi ako, makakapunta rin ako. Kwento lang, ma'am. SFP, shout out SFP. Basta Daniel Poson, shout out. Namaste world. Namaste to you. Well, as busy. I know. Sa work ko yata si Will. Tatay Robin, isang CP ko nakasali. Sige lang po, Tatay Robin. Dapat. Tama lang yun, tama. Tatay Robin! Napanood ko kanina yung ano mo, vlogs. Yung alas 6, nanonood ko. Linig ko. Habang naliligo ko, paglabas ko, tapos mo. Maiksi lang eh. Ah. Nice day. Nice, ma'am. Hi, Tita Au, shout out. Good morning, Tita Au. Tata Robin. Almar, oh guys. Si Elmar, shout out. Advance happy birthday. Nahanap ko ni B-Boy TV sa live niya. Oo, nag-chat sa akin. Kaya sabi niya, pinagla-live ako. Boss Mario. Guys, si Boss Mario, guys, bagong ano natin, member sa YouTube. At ano yan, kaibigan natin yan dito sa Novaliches, Quezon City.
Boss Mario, Mugdog, dikitan mo yan si Tita Au, si Glory Creation, mga yan. Elmer Ogay, Tatay Robin. Dikitan mo yung mga yan. Para pag nag-live sila, pumasok ka sa kanila. Kasi mayroon yung mga extra banana. Bibigay sa'yo yun. Extra mga subscriber para madagdagan yung subscriber mo. Huwag ka mag-alala, lalago yan. Aabot yan ng ano. Basta masipag ka lamang. Parang ano lang din yan sa Facebook. Dan na idol. Ay, thank you, Boss Mario. Dikita mo si Tita Au. Loy, shoutout sa'yo, Loy. Musta? Musta, Loy? Dan na ako, kay Mario, 2 seat. Oy, Tatay Robin, maraming salamat po. Tamsak Yari. Oy, thank you, Loy. Thank you so much, guys. Hip hip! Hooray! Maraming viewers at 8 thumbs up. Okay lang, Mark. Yo. Loy, pwede mo palablog kay Mario. Padikitan mo naman si Mario, Loy. Dikitan mo naman yung kanyang channel. Malit pa rin yung bahay niyan. Dikitan mo naman, Loy. Loy, ma, waka na, Loy. Loy, waka na, Loy. Dikitan mo, Loy. Sino, Loy? Bait kay Loy eh. Okay, sige. Thank you, Loy. Bait talaga ni Loy. Thank you, Loy. Sinisip ko na ako, guys. Pasensya na kayo. Para isigot ako sigot. Tita Au. Shout out. Yan si Mario Tita Au ay ano namin yan dito. Ako ako content creator dito sa Novaliches, Quezon City. Nagbabaka sakali din sa YouTube na ma-monetize. Good luck. Boss Mario. Ano lang po, engage lang po tayo. Dikitan ka lang dyan. Loy! Cigar. Done po. Thank you. Thank you. Makakapag-live ka din yan. At umabot ng mga 100 na subscriber mo, 200. Makakapag-live ka yan. Kaya mo, unang live mo yan. Dami papasok yan. Live viewers, thank you so much po. Boss, may kwenta lang. Kwenta lang, be. Ay, isang kay Matthew. Isang kay Grace, shout out. Live viewers, hello. Okay, Will. So, eat ka na muna. Hi, Will. From Tita Au. Nakasubscribe na ako kay Kuya Mario Dumagdog. Oy, thank you. Thank you so much, Loy. Maraming salamat. Love you. Kahit mo talaga, Loy. Thank you, Loy. Thank you so much, Loy.
Ha? Facebook? Ay, oh, kita mo yung kinain ng dalawa ko. Wala mo, bigyan ko pamasko ni Kuya Biboy mo. Well, viewers, thank you so much. My Bonsai Mix TV, good morning, Lods. Sa kay Grace, gitikatan mo kaya si Mario. Magalaw shoutout po, Tita Ao, sabi ni Tatay Robin 2.0. Ma'am Shubing! Morning tayo, Shubing! Morning po. Tinda pa rin tayo sa baray. Hello, host, like Queen. Ay, thank you so much sa like. Okay lang, Mark. Thank you so much. Ma'am Shubing, hello. Morning, Sir Mario. Hi, Tita Au. Sabi ni Will. Mario. Ay, Ma'am Shubing, Tatay Robin, Will. Morning po. Ma'am Shubing. Wait sa minto. Wait, pasok ko minto. Thank you, Sangkay. Sama akong pangaramdam. Sipon. Shout out Mario Yahoo, sabi ni Elmer Ogay. Kuya Elmer, maraming salamat po. Si Kuya Elmer bukas birthday niya. Kaya greet natin bukas. Yan, ito lang. Baka. Wait lang. Shout out, sir. Thank you, Boss Mario. Naman. Okay, Grace, maraming salamat. Nag-update pa ako, Sir Mario, sa video. Thank you sa kay Grace. Viewers, shout out. MGW, salamat sa maaga pang birthday. Wala nga naman, Kuya Elmer Ogay. Hi Mario. Elmer Ogay, morning. Sinsya na. Kasi na busy ako. May bisita. Silang po, Tita Au. Dan, Sir Mario. Thank you, Sangkay Grace.
Init. Merry Chris Francisco. God, thank you. Ay, BYTV shoutout. Lang, balik lang. Dancer Mario, thank you Tita Kao sa mga Grace. Welcome. Bonsoy, thank you sa mga ads. Thank you sa ads. Merry Chris Francisco shoutout. Merry Chris Francisco vlog, thank you po sa mga. Welcome po sa mga. Wapang Merry Chris Francisco, good morning. Sabi ni Kuya Alvin. Saan tayo ito natambay ko? Thank you. Sige lang kay Bonsoy. Ang kay Grace. Ma'am Ganda Grace, Ma'am Ganda si Grace. Siya sabi niya. Willie Kuwait. Kuya Almar, morning. Thumbs up lang, thank you. Mother Army Caparal, thank you. Good morning everyone. Hala, thank you. Harvey, hello po. Ganda ka na sa tunog ng nakakabulahaw. Bakit ang tunog na? Kala mo nag-ano lalagari. Ay naglalagari. Bakit talaga ang tunog doon kasi wala akong motor Bakit yung tunog ng motor niya? Wala kasi akong motor Kasi di ako marunong motor. Ito pinangarap ang motor. Pangarap ko mag-vlog. Mag-vlog na mag-vlog. Para makaipon, makamili ng lupat bahay. Kaso papasok pa. Kuya Almar, shoutout. Yes. Sir Will, maganda si Bonsoy Grace. Wow, hala. Loading, shoutout. Loading ako? Iya? Baka ikaw loading sa kayo. Hey. Love you, Mark. Ay, thank you. Why, hala? Tulong. Tulong, guys. Yung isang kayo.
Mute ko muna guys ha, may tugtog. Sige boy, loading, boom. Delete boom oh. I read it. I true ban. It's true ban, sabi ni Will. Morning everyone. Mario, thank you. Allen Will. Tambay lang, sige lang po. Saan po? Saan po? Shout out sa 13 viewers. Bonsoy, thank you. May tugtog kasi guys.
Tulak lang, Mark. Umalis ako doon, may tugtog. Tate Robin. Sangay Macho, shoutout. May tugtog. Mag-copyright tayo, guys. Kwenta lang po, 50. Kwenta lang, guys. Kwenta lang, ma'am. Yan na, madam. Madam, Di ba mas maganda dito? Maganda ron. tilapia na, bangus tilapia. Kwenta lang, 50. Tilapia na, tilapia na. Bangus na, bangus, tilapia na. Kulang ko niya. Ha? Kulang. Nag-iwalay kami. Mura ata eh. 30 lang tumpok eh. Ayaw mo tumapan. Kaya naman, kaya na kaya ko. Ilan kayo? Kaya po? Kaya ko dyan. Crisco. Wala, mais boom. Yes. Mais is moving Sangay Macho. Tulak-tulak ko ko. Ay, ipon na, ipon na, ipon na, ipon, ipon, ipon. Lagyan ko ng ano?
Tugtog kasi doon. Okay sana yung pwesto ko ron eh. Tugtog. Pag tugtog, paliko. Reso. Mami. Wala, may. Thank you so much sa inyo guys. Lagyan ko yan ng goma. Para hindi siya mag-move. Movie. Oh. Na-deliver? Bati. Yun na, Ate Maiste. Why we? Mark John. Lapiana, bangus. Lapiana, bangus. Yes. Kwenta lang ya. Kwenta. Talaga akong bakit. Kitang-kita ka dyan. Lapya. Lapiana, bangus, tilapia. Ma'am, ilan ma'am? Bangus ma'am. Wala, I just want your attention. Tusok Sangkay, thank you Kabus. Will. Sangkay Bibo, Grace, thank you. Hi Kabus. Matthew and Mommy's Word, hello sabi ni Kabus. Mark Janice, Maria Faye, yes. Will. Grace, hello, shout out. Tapos Arwin. Bibili namin. Tapos Arwin, it's me. Maria Faye. Sangkay Matthew Kabus. Hi Maria Faye. Hello. Ma'am, bili na ma'am, mais. 50 lang, 50 lang po.
Mais Ate Mais. Guys, nakapin si Kabus Official. Pasuyo naman po sa kanya. 11:30 may premiere ako. Bumili na. Ang mais. Hey, mais te. Ma'am, 50 lang. Boss, 50 lang, boss. Mais. Ilang? Kwenta lang, ma'am. Kwenta lang, boss. Kwenta lang. Ha? May lima, may apat. Ako. Ilan ba? Diba? Ilan ba? Kwenta lang. Kaya. Pagkukunan eh. 40. Ano lang, 40 pesos lang isa. Oh, diba may ano yan? Yung apat na magaganda yan. Discount na rin kate. Mura na po yan. One way yan niya. One way. Ano nga dyan? Kilala ka? Okay. Sopa. Sopa guys. Huli ka dyan. Ano huli ka dyan? Thank you ha. Guys, pasensyahan nyo na kung masakit sa mata yung ano, tulak ng tulak ako ng karito. Sa ano kasi tayo sa may gitna ng kalsada. Pasensya na kayo. And viewers, thank you so much. Thumbs up premiere sang kay Dado. Oh, dalawang premiere ko. Wala eh. Anong type ba? Okay ba daw? Okay. Okay, pasok. Kwenta lang po, 50.
ko, sabi ni Bonsoy. Hello again, everyone. Na kayo, mamili na. Bangus. Will 7 Adventure, shout out. I'm back and for between the lives. Thank you so much. For English speaking, hala, please you. Hindi na, ma'am. Tilapia ma'am, bangus. Ma'am, ito ma'am, matamis ma'am. Subukan mo rin. Ma'am, subukan mo rin kaya ito ma'am. Tikman mo rin ako ay. Tikman mo rin ma'am. Yan na, bangus ma'am, tilapia. Guys, lugat bangos-bangos oh. Bangosi. Ay, ilan? Oh, ilan oh. Ay, ilan oh. Ilan oh. Ilan oh. 50 lang oh. 50 lang oh. 50 lang no. No, ano? Okay, 50 lang oh. Yeah. Bangus na, tilapia na. 50 lang to. Yan, bangus na. Tilapia ko. Yan na, madam. Ilan oh, tamis ka no. Okay, tamis to oh. 50 lang oh. Bangus. 50 lang oh. 50 lang oh. 50 lang oh. Bangus ma'am, tilapia. 50 lang oh. 50 lang oh. Yan na, bangus na. Sir, ikaw, mayroon din ako dito, sir. Ayan, Sige, pinta ka lang. So guys, look at this. Look at me. Look at me, Nana. Aming Nana. Oh. Ano daw siya natin, ano? So, baby boy, tingnan mo. Lagay ko rito. Bangus na, tilapia. Bangus ma'am, tilapia. Yan, bangus, tilapia. Bangus, tilapia. 50 lang guys. Yan na, bangus na. Oh, sinabangga. Sinabangga ba? Shout out. Oh, double ano, camera. Hi, Ma'am Corsalda. Sabi na. Yan, boss, bangus na, tilapia. Ala, tikman daw, sabi ni Mark. Sabi niya sa customer niya. Bigla shout out, Mark. Sorry na sampay pa ako damit namin. Sige lang po. Hi, Will again. Hi, Corsalda. Harang. Thank you so much. Kabus. Guys, look at me. Money. Oh, pa. Shout out. Yun. Yo. Thank you sa harang. Hindi natin, 50 lang. Try ko lang itong aking ano. Body cup. Sabi ko mong camera guys. Huwag kayo mandudukot. Yari kayo pag nandukot. 20 lang ma'am. Plastic oh, plastic. Boss, 20 lang. Ano boss? Para yung plastic natin. Shout out sa 11 viewers at 15 thumbs up. Ma'am, 50 lang ma'am. Ma'am, bilang mo na ako ma'am. Shout out. Para di lang ako maghahawak. Ay, 50 lang ma'am. Thank you.
Ah, bili na. Mais. Pampalasa. Pagkarni. Baka. Ay, ang laki nito. Dual camera to guys. Dual cam. Oh, ayan. Yes, shoutout. Shoutout. Ito pa, mayroon pa rito. Naka-live. Yan, yung mandudukot dyan, yari. Okay, bante. Ya, buwan lang ya. Nice ya. Oh, duble ito. Duble yan, duble. Okay, pasok. Bili na kayo. Ano lang pa, perdote. Uy, huwag ka sumingit. Naipit ka. Kung naipit ka, yari ka. Gimbil ka, gimbil. Kinuha natin si Noli Boy. Noli! Doon ko sa kabila. Ay, ko sa kabila naman. Tay, maipit ka tayo. Noli, tiyan mo. Kinarir na, kinarir. Kinarir. Parang amigo. Amigo siya raw. Sabi ko rin. Full. Oh, sangkay. I'm folding in laundry. What? Guys, tingnan nyo guys. Oh. Shout out. Kwenta lang. Ito lang ganito sa ulo. Wala tayong ano nito. Ya, bili na ya. Para matry ko yung aking ano. Body holder. Oh, yun na. Balot. 50 lang. Te, ilan te? 50. Yeah, te. 50 lang te. 50. Guys, shout out guys. Shout out. Hey, Glory. Will, look at me, Will. Look at me. Look at me. Aba si Nene. Tahimik na, walang mga pera. Walang mga matawa. Asan na kayo? Mamili na kayo. Natatakot kayo sa camera? Natatakot. Ang content ko ay vendors. Vendor eh. Parang ako nag-email nito eh. Pwede rin mag-email dito. Angas. Mi, 50 lang mi. Diyan mo na ako ma'am. One hour na pala. This amount, what? What will? Ayan mo, shout out. Sakay Matthew, hello. Bili na. Bos, gimana lang bos? Sige bos. Bos, tingnan mo lang bos. Yo.
Ay, di mo pare. Tulad yung GoPro. Target lang, GoPro. Glory Creation, shout out sis. Glory, hello. Ano, lovely Darna? What's the beauty? Lovely Darna. Vlog, shout out. Watching the video. Thank you so much. Bang. Mi, bili ka na Mi. Kwenta lang guys. Wow! Tayo 50 lang tayo, bili ka na. Alam mo na ako tayo, 50 lang. Para matry ka to, magbalot. 20 lang. Bili na. Ako dyan, limahan, atan. Bili ka na. Turo mo, ibabalot ko. Ako na magbahala magbalot. Turo mo daw. Ere. Ganda naman pula dyan. Thank you so much. Ano bulalo ko na? Ikaw bahala ba? Ako kahit ano. Gusto ko yung sabaw. Thank you so much. Bulalo. Para doble to kayod. Thumbs up premier ko. Uy, thank you, lovely Garna. Kain na naman? Siyempre, kain lang ng kain. Basta may magkakain. Pag may pambiling pangkain, kain lang. May plastic kayo dyan? Hindi pabili. Hi sis. Corsalda, hello. Sige lang po. Labi ka bahala. Ano mo lulutuin mo? Kahit ano, ikaw bahala. Hindi na ate, 50 lang. Kwenta lang, 50. Buhay pa? Buhay pa? Gumagalaw? Ang tawagan nila gumagalaw pa yung buhay pa. Sino makita? Kita nila ako. Kita tayo pag tumutok tayo. Kita ka. Yung lang pinapakita yung mukha mo. Yung makita eh. Yung bigay. O yan, kita ka na. Shout out. Shout out. Nakaubos ka na? Buhay pa. Naubos na pasensya madami. Ay, kung di dati ka hindi nasunog ano? Hataw-hataw ka sana. Oo, kain lang. Sige lang po, sige lang. Hello, mami ganda. Guys, may premiere po ako 11:30 ah. Sa kay Matthew, ano po kayo oras ba kayo mag-live? Anong oras ka ba mag-live? Pre, magandang na. Hoy! Gitna. Hello, ganda. Mamaya sangkay. Tutupi pa ako. Labahan ko. Sige lang, sige lang. Almar, hello. Tutok lang ako sa Binro, Gumalo. Sige lang, Patay Robin. Bibili ako ng
Kwenta lang, Mi. Meron, Mi. Kwenta lang. Ah. Nice. Kwenta lang po, 50 mais. Oh. Kwenta lang po, 50. Kwenta lang po, 50. Ma'am. Okay. Kaya kunti lang kailangan mo. Dalawa lang. 25. 25. Ganun ko? Hello? Wala. Alam mo, pag nakakita ka, bukas yung wala. Araw-araw tayo nagkikita ate. Araw-araw nagbibigay sa'yo. Okay na nila. Nagkakita na ako. Yan. Ito na eh. Shout out. Hindi mo nakita yung share, ha? Hindi mo nakita yung share post ko. Nakita ko? Yung sa Facebook? Kita ko yun? Kwenta lang po, 50, mais. Kaya 50 lang, oh. Halong mata. Dami ang ano, pangit na. Dami ng pangit. Hindi na ulit. Nakuha ka po namin, kapabarin mo rin. Matigita mo agad yung mamaya. Kwenta ka mamaya. Marami kasi nga lang. Jabeta, amor! Pasok. Lang. Yan, magkarga yan niya. Tagalang ka dyan. Da-da-da-da-da-da-da-da. Boss, Loy. Ataw, Loy? Bat. Bataw ba? Hindi nataw. Ang personal na shout out. Bakit walang react? Ito ba react? Meron yun? Walang react. Nag-react ako dun. Dami-dami nga nag-react dun sa ano mo.
Hindi mo nakita? Ilan react ng, 12 react na? Puro heart. Positive heart. Positive moment. Truth. Raika. Hi. Maria Faye, how it going? Nagpa-load ako, nalobat, nag-loading man ako, wala na akong load. Good morning, Kawaray. Ay, Danmar, shoutout po. Maraming salamat po sa iyong pagpunta. Nag-loading ng aking painit yan, painit. Nag-warning na nga eh, ikot-ikot na. Maria P. Oh, look Mark. Ikot-ikot. Aray. Ate Grace, yes Will. It's ikot-ikot na, more load. Bunsoy, I have a question. Oh, nabuhusan ng load. Boom. Silip-silip ako. Ilabas ko muna yung bata umiiyak. Sige lang, Bunsoy. Ano po, Will? Ayan, Ate Grace. Anak pa. Where you go after Mark live, Grace? Bansay, mag-lunch na ako. Sige, Ma'am Shibing, thank you so much. Okay. Ma'am Shi, thank you, Harang. Thank you so Harang, Ma'am Shi. Lang, kukunin ko lang pala yung ano ko. Yung panumpok. Ano tayo. Dami itong ano. Right. Rico. Rico. Hey, 50 na lang yan, guys. Oh, di ba? Diretsuhan mo na lang yan, kay. Huwag mo nang papilian. Diretsuhan mo na lang. Hindi, pag sa'yo, ikaw pwede. Nakakatakot ka eh. Pilahin ko na itong tragis na to. Hi guys, wait. Alis na yun si Junjun. Wala akong tali, nakakainis. Dito na lang. Bibili na lang ako ng straw kay hindi baka sabihin nila, hoy, hindi hinihingi yung straw. Binibili.
Main pasuyo nga, main yung ano, yung bigas diyan na 5 kilos bibigay ko kay ano, kay Ma'am Emalyn. Salubungin kita diyan sa ano, gate mine. Ay, shout out. Hi, Mads Lopez. Shout out, Mads. Kita tayo kay Werdo kahapon, kagabi ah. Yung itang moderator. Wait. I give you moderator. Yan. May moderator ka na, Mads. Opo, lalabas. Shout out. Lord. Oh, ngayon lang tayo talaga nagkita, no, Mads. Mads Lopez. Thank you so much for ano, visiting. Nisipon ako. Nisipon tayo mga kawaray sa ating ano. Kasi kahapon umulan na malakas, tapos nabasa, tapos umiinit. Rain or shine, alin ako. Talagang my nose is ano, flowing milk. Milk. Raycom milk. Oo. Mads Lopez, thank you so much po. Soward din po kayo. Soward family po kayo. Mads Lopez. Will, thank you so much, Slim. Opo, lalabas. Ay, nako. Ay, yan na. Tingin mo na akong bente. Hold up agad ah. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Love you. Love you. Love you. Sweet na ang anak ko, no? Pasaway lang. Sweet ang baby boy ko. Bye-bye. Love you. Love you. Guys, bigay natin to kay Ate Emalyn. Dahil sa solid na, napaka-solid sa akin yun mga kawaray. Sa Facebook man o YouTube ay lagi nanonood ko sa akin yun. Hala Pay. Maria Pay. Yes, Maria Pay. Schooling rice. Because my rice to give to my followers and subscriber, Ma'am Emalyn, free bigas. May ano, katas sa YouTube dahil sa tulong mo, Will. Dahil sa tulong mo sa akin pag live. Because your help and to provide my revenue to pull kaya ito nakapagbigay tayo ng free bigas, free rice, my subscriber and followers. Sana all may pabigas. Opo. Paano ko din, Mads Lopez, sa aking mga ano, para siyempre, para naman kahit maliit pa lang sinasahod natin, makatulong tayo kahit maliit na bagay lang. Diba? Di naman pwedeng lumaki na yung channel mo saka ka nagbigay ng ano, blessing. Mas nakakaiya. Di baling kahit maliit pa lang ang yung channel, kahit pa paano balik naman agad. Bumabalik naman agad yung mga binibigay kong tulong sa mga ano dito. Maswerte ako, mahal ako ni Lord. Dahil sa mga ginagawa ko. Nagbigay ako ng ano, bigas. 7 katao o 8. Kasama kay Kuya Elmer Ogay. Pero sabi Buko Panda, yeah. Keep it up habang meron pa. Totoo yan, Mads Lopez. Kailangan natin, kahit maliit pa lang ang channel natin,
Marunong na tayo tumanaw ng... Ah? Ate Emma! Ito na ako! Imalin! Kahit maliit pa lang ang channel natin mga waray, ay marunong na tumulong. Nakabinta ka, pre? Ha? Nakabinta ka? Nakabinta ka, Dong? Dong? Nakabinta ka, Dong? Hi, Janet. Thank you so much, Janet. Janet Vlog, thank you so much. Maraming salamat po sa bisita. Ha? Baka kasi mamaya mahulog. Janet Vlog, morning, harang ulit. Thank you sa harang host. Thank you po sa... Ibenta na ulit, wala? Wala, tatanong lang. Asking you. Asking why you break what I bring. Thank you, Mai. Salamat. Wala siya na kapag pinalayas ka. Alam mo yung toy. Basta po sila dyan na dapat ako wala. Ang ano, dinakdakan. Kasi wala ako sa kanila na Ano? paano ka ito? Saan ka na? Tingnan mo yung magaganda sa simbahan. Kasi tingnan mo yung simbahan. Tingnan mo yung pangit-pangit. Nagsisimba nga. Kung ano naman tinitingnan sa simbahan na ano. Will, hello. Boss Jay, shout out. Sa mga nanonood. Dito kami. Boss Jay, shouty tol, shouty. Bonsoy, thank you. Brother Will. Magpuyat eh. Paano kaya puhunan nito mais na ito? Namuwas. Hindi ko alam kung magkano ang puhunan. Janet Vlog, humigalo siya raw. Pero buko panda ay nyug. Mario Pig. Yes, nyug. Hi, boss.
Boss J, good morning. Angkay Carsalda, hello. Boss J, shout out. Okay. Vlog ko ha. Ha? Kayo nanonood din sa akin. What's up mga kawaray? Nandito si Ate Emily. Sa napili natin mga kawaray na bibigyan ng free glass. Picture tayo, picture. Okay na. Okay lang yun. At least para may ano. I-share mo na lang yung aking ano. Ay, Kuya Sari, saraw. Ha? Salamat sa support ha. Oh, ganda yun. Sige po. Ingat, ingat. Salamat sa support ha. Dana. Maray, Miguel shoutout. I'm Persalda, Miguel shoutout. My friend Will, Miguel shoutout. Janet, hi. Janet, Sunny, hi Sunny. Kuya Almar Ugay, Miguel shoutout. Lucifer, makapal ba ang buhok ng mais? Hoy, sino yan? Sino ang Lucifer na yan? Nakalala ka. Lucifer, 15 viewers, thank you. Sino yan, Maray? Yung alin po? Boss J, Miguel shoutout. May Bonsoy, Miguel shoutout. Janet Vlog, shoutout. Janet, hello. Grand Lady, yan din si Grand Lady. In height. Mads Lopez, Miguel shoutout. Hi, Maria Pay, hello. Andiyan si Grand Lady. Boss J yan. Shoutout guys, maraming salamat. Viewers, thank you so much. Sino yun yung Lucifer? Inaid mo ta, ano? Kaya ka live ba si Gabus? Sabi.
Hi! Walang video, walang mukha si Lucifer. Tama niya si acoustic yun eh. Ma'am Shibing, galog siya raw. Ay, kako. Mas 120 na lang ka natin. Kasi 120 na lang natin sa Rimaya. Payong pa. Inip. 120 na lang ka natin. Yun sa iyo, Lucifer, nasa pinaka-ilalim ng lupa. Ma'am Shibing, shout out. Okay, thank you. Saan si B-Boy? Ba't wala? Nakapigyan. Hindi na, ulang. Team viewers, shout out. Bukod si Nyok. Bukod si Nyok, Pandan is a kind of leads. Baka nakipag-date si Kuya B-Boy. Baka nga, saan kay Marco? Ah, okay. Busy B-Boy, malapit na ang pwesta sa kanila. Malapit na. Hindi, wala. Tago si B-Boy, lasing yata. Bumubi. Agnes! Babalik ka pa ba?
Lopi, shout out. Hello, shout out, Brad. Bro pala. Yes, Lopi, meron ka ng jacket. Kapatid dito sa akin, salamat, okay lang bro. Hindi lang. Okay lang bro, patuloy mo lang. Ginagawa mo. Thank you Lopi, salamat sa last week. Meron ka ng jacket. Bigyan mo jacket si kapatid ko. Meron na po. Premier ko yan guys, yung nakapin. Pasyal na lang po. God viewer, shout out.
Pilito. Kuha mo na? Ay, sinabi mo ba kay Ate Andrea? Wala naman dito. Pauwi na lang kami. Hey, maestra. Wala na yung sarado. Okay lang kapatid, sanay na ako, Waray ka. Lopez, thank you. Maraming salamat kay Waray sa bigas na binigay mo. Lulutuin na namin. Lulutuin ko na. Luluto na kami. Sige lang, Ate Emeline. Emeline, Miguel share out. Saan Casalda, Grace, Dan Watts, yesterday live. Sorry po, I was late early last night. Okay lang. Oh, it's 4 hours serving. Amalayan ga buhay. Gusto na to. Okay lang. Hanggang mo rin yan. Yes, Maria Faye. I watch some at work. Okay. Ate Grace, saan ka na? Ni Mama. Thank you. That's good, Will. Sometimes we need to sleep early. Yes. Is hiding in her. Ayan, pusa. Opo, person, I was tired. Dito lang ako, Maria Faye. Working Will. You're not there. You're not there. Yesterday, sir, it's Chris is deeply on her life. And we make loko-loko to her. Sorry, Kawaray. Nabala ko. Di, okay lang yun, ay mali. Kabuhay. Maraming salamat at ay mali. Hi, wait.
Sana po marami pang blessing na dumating sa iyo. Sana wag po kayong magbago. God bless po sa inyo. I'm Malinga Buhay. Thank you so much. Subscribe mo na rin yung asawa. Subscriber mo na rin yung asawa ko. Thank you. Salamat sa pag-subscribe. BC Bunny. Ate Emalyn. Dikita mo yan si Willie Toy. Willie Toy. Mga nandyan. Subscribe mo yung kanilang mga channel. Mabait yan. Lalo na si Will at si Sangkay Matthew at B-Boy TV. Dikitan mo mga yan. B-Boy TV, Willie to 8. Dikitan mo yan. Subscribe mo sila. Pasok ka sa live minsan. Mabait yan. Mabait niya mga yan. Lalo na si Will. Sangkay Matthew. First time. Steffi Nasaraw like 23 thumbs up post. Ay, harang, thank you so much Steffi Nas. Give you moderator. Ano lang. Yeah, may moderator ka na. Guys, pasensya na kayo guys, busy tayo. Pagod. I'm tired. Sorang Kalisaw, hello. Kumusta? Watching from Japan, third floor. Hello, sir, everyone. Thank you for Sorang Kalisaw. Maraming salamat. Dan Harang, thank you sa Harang, Step Nas. Step Pinas. Thank you so much. Salamat po. Tama po ba pagka-pronounce ko? Step Pinas. Step Pinas. Tama po ba? Nakamalay ang ating pagka-pronounce. Kaya naman. Dan, thank you so much. Sorang Kalisaw, maraming salamat po. Luto na host. Ano? Luto na host? Ano yun? Thank you. 14 viewers, thank you so much. Kaya 4-5. Marami pa yun. Kasi? Halo! Commander yun. Ginawa sa sama. Pero bagus si Papa mo guys.
Yung ano lang dyan. Sabitan yan. Sampu lang yan. Glory, thank you. Ate Glory, Ate Glory. Masarap yun, guys. Opo, masarap yan. Bukas bro pag bukas pabilan ako ng mais, 2 tumpok, punta ako dyan, mga 2 o'clock. Sige lang po, sige lang po. Ay, sorry ang galisa, maraming salamat. Sarap yan, mais daw po. Steppy plus. Glory, thank you so much, Glory. Naglalay ko pa ba, Glory? Kasi dahil ay, Glory. Di ko na sana kukunin kawaray, kaso gipit kami. Wala trabaho dahil ulan ng ulan. Okay lang yun, mali. Para sa'yo yun. Salamat sa suporta mo. Pag nanonood ka kasi sa akin, walang problema. Hello, Mami Chris. Thank you, Sis Steph Nas. Matthew and Mommy's Word. And thank you so much po. Moods. Ay, Mats. Lopez, sarap. Moods, Mats. Grabe. Init. Ako. Init, guys. Yung viewers, thank you so much. Guys, meron akong premiere mamaya till 11:30. Pasuyo po ako. Sis Glory, hello. Mads Lopez, thank you so much. Sige lang, Ate Emily. Maraming salamat, Ate Emily. Tapos na po ako. Mamaya, lanis na lang. Thank you. Kain po tayo, kawaray. Sige po, kain lang po kayo. 10 minutes to go. Premiere na. Oo nga man yun.
Nice, ma'am. Tunay na buhay, maraming salamat po. Hello po, tunay na buhay. Maraming salamat po sa pagpasyal. Salamat sa pagkakataon sa akin. Kumusta po? Wala si Tatay Robin, busy yata. Noli, patingin ako, Noli, ha? Ano kayo muna niyo? Tunay na buhay sa Europa. Shout out po. Harang. Ay, thank you sa Harang. Hello po, tunay na buhay. 5 minutes left, guys. Ini ya. Singit yung rambutan mo. Okay, ganun din yan. Lalo araw ngayon. Hindi mo muna rin. Grado. Tubo na yun. Tubo na yun.
Yan na pagsinto niya. Negosyan, tingnan rin ang nagpapalagay naman. Bye-bye. Sige lang po. Emeline Gabuhay. Maraming salamat po sa iyo. Sana suportahan mo rin yung ating mga kaibigan dyan sa YT. Ha? Steffi Nasdan po, sabi ni Mats Lopez. Thank you Lord. 400 na lang habulin ko dito sa mais ko guys. Tapos yung rambutan namin, tubo na. Nasa isang karito. 4 minutes na lang ata. Oy, 3 minutes na lang guys. Lipat tayo sa aking primera. Busy ang ating mga kaibigan. Kaya yan, 11 viewers. Marami naka-busy dyan. Na ako eh. Mayroon pa po. Ito, mais ko. Marami pa. Ilang tumpok pa, marami. Babalatan pa ako. Mats Lopez. Maraming salamat po sa pagtampay po. Kasi lang po kita mamaya sa bahay. Iwan lang po kayo ng bakas dun sa aking premier. Comment kayo para mapasyalan ko mamaya. Nag-watch ako ng iyong video. Kasi ngayon, hindi ko silang masikaso eh. Hindi ko kayo matawag nito. Hindi ko ma-play yung mga video nyo kasi ginagawa kasi tayo. Ano naman, negosyo muna. Yung YT, bonus na yung YT na yan. Kumikita tayo doon. Para yung original yung ating business. So dito tayo kumukuha ng pang-araw-araw natin pangkain. Pambayad sa ating mga utang-utang. Okay lang host, busy ka din kaya kuskus ng CR. Ano yun? CR, sabay lang white. Nasaan po kayo, Mads? Nasa ibang bansa po ba kayo o dito lang saan? Tunay na buhay, maraming salamat po. Ano nang bumili mais? Ito mapilihan lang. Guys, premiere na pala tayo guys. Sorry. Guys, pasuyo po ako sa premiere ko mga kawaray. Mag-e-end na rin ako sa aking live. Lipat tayo dun sa aking premiere. Go to the channel na lang guys. Pasuyo na lang po. Tunay na buhay sa Europa, shouting. Nasa bahay ako. Diba? Nasa bahay. Opo, nasa Singapore. Guys, premiere po tayo guys. Ako tayo sa premiere. Guys, lipat po tayo sa premiere ko. Mag-e-end na ako sa aking ano. Tunay na buhay, maraming salamat po. Mag-e-end na po ako sa aking live. Bye-bye po. Sa premiere po tayo, naka-premiere po tayo. Pasuyo po.
Babay na mga kawaray. Premier po tayo. Maraming salamat po. Okay, love you all. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye-bye.